Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa ulit tayo ng review ng baby's milk na slime kit from Hello Done Kids Slime. And guys, sorry if ito ulit yung suot ko na damit kasi I think pang 4th or pang 3rd video ko na to para sa araw na to kasi nagbe-video na talaga ako na. Ayan. So, ayan, ito siya. And baby's milk, alaman ko pala niya, pabebe tayo ng pabebe dito. Kaya nababash tayo. Nabash tayo ng bashi. So, ayun. Kaka-video ko lang kanina. Kakatapos ko lang mag-video ng isang video. Wow! Dalawa yung popsicle stick niya. Thank you po sa extra popsicles. Popsicle. Yun, popsicle. Ah, basta. Ito siya. Dalawa. Alaman niya. And then, itong micro foam bits or foam bits. Babash na naman tayo dyan. A lot of bashers around the world. Next is meron tayong Joy Glue. Sweet milk na activator. And, ang cute na ito, mami. Mami, ang cute. Parang ayoko siyang gamitin photos sa in-mixes na. Sige, okay lang. Mag-backcam na lang tayo mamaya para makita niyo yung result. But for now, gagawin naman na natin yung slime siya. Ito na yung ano natin, container or bowl. Dito ulit tayo gagawa, guys. Actually, di pa ako nakabili ng container ko. Sorry, ilalagay ko na po ito lahat. Dahil kasama naman siya sa binayaran ko na slime kit. So, yeah. Oh, mabango niya. Guys, ang ganda na paglabas ng glue. Tuwang-tuwa. Pero pwede din kayo gumamit ng ibang brand ng glue, guys. For example, ayaw nyo gamitin yung Joy Glue. You can use Elmer's or kahit na anong glue. Basta, pwede mo siyang magamit for slime. Basta kung ano yung glue, kunwari, clear glue yung glue, you can use other brands of clear glues. Ayaw nyo gamitin, it's fine. Pero mas maganda gamitin kung ano yung nasa slime kit para alam nyo kung paano talaga siya kalalabasan. Alam nyo kung ano yung kalalabasan niya. Panoorin nyo na unboxing ko ng mga slime kits na in-order ko online. So, next, dahil tapos na tayo, okay. Ang gagawin natin, kasi meron tayong instruction dito yun na susundin natin. Add a few drops of activator and mix thoroughly once the slime with something and okay. Meron tayong activator dito. Mix ulit natin siya. Ang bango ng sweet milk na activator nila. May ano talaga. Nakaka-addict siya. Mix na natin ito. Sana pala dalawang baby's milk slime kit ang in-order ko. Kasi ang bango talaga, guys, promise. Ayoko lang gamitin yung sweet milk na activator. Ang bango niya. Isa-save ko siya. Mas gusto kong na lang, borax na lang. Meron kasi ako in-order dito. Ito. Big activator. And yun. Ito naman na gagamitin natin, guys. Pagpasensyahan niyo na po, talagang ganyan ako. Pag gusto ko talagang isang akin na lang muna siya. Siyempre. Ayoko muna siyang gamitin. Kasi, nung hinayang ako, wala lang. Pero parang may color to Ano ba? Kasi ito na lang. Ano na lang, kunwari milk siya na may flavor. Milky, basta. Kung ano na lang yung color niya, basta. Pag-iisipan na lang natin yan later. Think about the present. Yan. Ito na siya. Baby's milk slime. Ang dami ko nang na-film na video ngayon, guys, kasi sinusulat ko siya. Dahil wala akong ginagawa kapag Saturday. So, ayan. Susulat ko yung time ko sa pag-video at hindi pag-tiktok. Kasi may ligaw mag-tiktok. Tapos, minsan, habang nag-video ako, nakapag-tiktok ako. Hindi ko alam paano nagagawa yun. Multitasking. Ito na siya. Ang ganda niya, guys. Excuse.
Ayaw po niya mag-mix, ano. Okay na siya, guys. Sticky na lang siya talaga. So, balikan ko kay if done na siya. So, oops, wait lang, ilaw ko. Ang dilim kasi. So, guys, tapos ko na yung milk slime natin. Bango niya ang milk. Ito siya. Guys, order na kayo ha sa Hello Danny Slimes. Murang-mura lang, makaka-order kayo, kayang-kaya sa bulsa. Ayan. So, kung nagtataka kayo, bakit hindi pa Elmer's yung binigay ni Hello Danny Slimes? Kasi po, pag Elmer's, di ba, syempre, beginners pa lang po yung iba sa atin. So, kailangan po natin na umintindi. And, kapag Elmer's din, medyo mapapamahal yung slime kit. Kaya, ang gusto ni Hello Danny Slimes, mabibili ninyo kasyang-kasya sa bulsa. Kaya, ganyan po. Lumipad yung slime. Ito yung ginawa kanina, guys. So, wala akong mahanap na container. Kasi kami nakakabili. Papabili lang kay Papa. So, yan na. Gusto natin. Ayan na. Shoutout nga pala, guys, kay Tiara Judico. Comment down below yung pangalan ng Facebook ninyo para kasi minsan tumitingin ako sa comments tapos may mga kino-confirm ako. Ganun. Tinitignan ko kung sino yung yung minsan lang kung mag-chat, ganyan. Yun. Kaya, nag-accept na rin ako. Ayan. Marami na rin ako na-accept. So, yeah. Share ko lang. Ito na nga, yung slime natin. Super stretchy niya. Ano next instruction? Mix the foam beads into the slime. Ito yung bowl natin, or container. Ayan. Lagay natin siya dito. Tapos, lagay na natin yung foam beads or foam, basta beads. Okay. Yun. Happy thumbnail. Lalahat ko na to, guys, ha. No worries. Kasi, mag-order pa po tayo next time. Next time, ipon-ipon muna ulit. Sa susunod na swerte. Ayan. Mimix ko na siya. Hala, parang ang ganda niya. Pinitsuran ko lang siya. Ang ganda. Para siyang hindi ko pwede sabihin. Gagawin ko na lang siyang video. Ang ganda niya, guys! Wait lang. May nag-chat. Ito na siya, guys. Wait lang. Ayan. Ito na siya. Ang ganda niya. Ang next instruction naman ay arrange your slime. Okay. Ilalagay na po natin sa taas ng slime yung charm. Ayun o. Wait lang. Ayusin ko lang yung slime. Kasi kailangan pag naglalagay ka ng charm, dapat maayos at maganda. Abangan nyo nga din pala, guys, yung gagawa kami ng slime ni Ma'am Jessa. Yung advisor ko naman. Hi, Ma'am. Shoutout po sa'yo. Jessa, may haligi. Ang pangit ko. Okay. Naayos ko na lang yung slime. And then, ayun na siya. Ang ganda niya. Ayun o, picture natin. Ang ganda niya. Oh, ang ganda niya. Yun. Wow. Ang ganda. Ano ba, nag-iiba ng color pati yung kortina. Patayin natin. I'm sure. Nag-iiba kasi, guys, ng color. Nag-iiba ng color yung kortina. Ano? Nagigis siyang green.
Iba din to ng color. Nagiging ano siya, yellow. So guys, ang ganda niya. Ang ganda. Ba't laging ganun yung boses ka? Yan. Ito na siya. Yan, ang ganda. Oh my gosh. Wow. Wow. Ang bango din niya guys. Kahit wala na kayong scent, kahit di na kayo bumili ng scent ninyo, automatic sa activator ninyo, borax na yan, scent pa yan. So, why not, diba? Ang ganda naman ng product nila, Hello Done Slimes. Order na rin kayo. And sa mga YouTuber po pala na, ang mga viewers nila ay nag-i-slime din, pwede kayong order kay Hello Done Slimes. Parang, magbayad po kayo kay Hello Done Slimes and then, siya na po yung bahala magpadala. Ganun po kasi, sobrang affordable nila. Affordable ng mga products nila. So, ayan. Why not? Order na rin kayo. Magaan lang siya sa bulsa. Murang-mura. Kayang-kaya. Oh, ayun. Tabing ka talaga. Charot. So, eto na siya guys. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. And, ayan. Bye! Mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Ang dami ko na nagawa na slime. Gamit ang slime kit ni Hello Done Slimes just in one day. Ubus ko ata sila. So, yeah guys. Bye mga. Ganda talaga niya. Super soft din. Yan. Ha, ano ba yan? Nagigiyalo. Tingnan, nagigiyalo siya. Paano ko ginawa yung kanina? So, yeah guys. Bye mga.